Gemini, hi! Welcome to Mr. Queen PH at ito ang inyong weekly reading for April 15 to 21, 2024. This is a general reading, just take what resonates, watch your sun, moon, rising, venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, kamitin nyo lamang ang reading na to bilang gabay, pa-follow, like na rin ating Facebook. At TikTok, lahat po yung Mr. Queen PH. Like, share, subscribe. Turn on post notifications para lagi kayong updated sa ating mga readings. And if you're interested in private readings, mayroon tayong link sa description at sa pinned comment uh, para makapag-book. Okay, Gemini, let's see. Meditation. Okay, so some of you, mas gusto nyo ngayon ng katahimikan ng isip. And isa sa makakatulong sa inyo ang pagme-meditate. So maaring meron kayong mga activities uh, na gagawin that will help you meditate more, pwedeng yoga, uh, yung iba sa inyo may mga participation sa mga guided meditation. Marami niyan eh sa YouTube na patutugtugin mo lang and this is going to guide you mag-meditate. Kasi may mga breathing exercises yan. Kung paano ka mas makakapag-concentrate. And how to clear your head. Mm -mm. Let's see what else. You have heart healing. Ayan. You are healing from your past. You are healing your heart. Pwedeng literal, no? Kung kayo ay may problema sa puso or any issues with your heart. Yung iba naman, ah uh, pwedeng nagkaroon ng uh, separation pain you know you feel heartbroken and you're healing from that part ang isa sa part ng healing process ninyo is meditation it's like clearing your head 'no pagtatanggal ng mga negative energies sa isip mo at pinapalitan niya ng something positive oh my god oh dinadayan niya Gemini, may forgiveness so Part of your healing is forgiving someone. Pwedeng pagpapatawad to doon sa person na, na nag-cause ng pain or patatawarin mo yung sarili mo sa mga bad decisions, mga mistakes mo in the past. No more regrets, kumbaga. Mm. -mm. You are living a healthier lifestyle. Gemini yung iba, you are healing your inner child very spiritual I think sa collective naman talaga, marami nang nagkakaroon ng spiritual awakening they are realizing na mas maganda na ano uh, you have you are protecting your energies you are protecting your mental health na hindi mo kailangan magstay sa isang toxic environment um, meron kang choice na mas piliin ang peace, katahimikan. Mm -mm. Let's see your overall energy. Justice. So, this is Libra energy. This is bringing balance into your life. And, itong mata na to, it symbolizes like awareness, clarity. I also see like the crown chakra, no? So, yung, yung iba sa inyo talaga um, may halong ano eh, spiritual changes para sa inyo. Maaring may nagbabago sa belief system ninyo. Um, mas nagiging very much connected kaya sa inyong higher self. And itong justice na to can also mean na uh, ikaw ang mismong nagbibigay ng justisya sa sarili mo. Ibig sabihin, alam mo kung ano yung dinideserve mo and you will not settle for anything less than what you deserve. Maaring may mga taong ikakatof off ko sa buhay mo na alam mong hindi mo din yung deserve dahil pwedeng they are the ones na nagiging dahilan ng ng toxicity sa buhay mo. let's see, and also itong justice card is like what I mentioned kanina, balance so kung ikaw ay masyadong overwork ng mga nakaraan so this week you will find time para sa sarili mo na makapag-relax kaya nga meron ditong meditation, so your challenge is the king of swords, so ang challenge mo is overthinking so maaring ito yung kiniklens mo, kiniklear out mo, yung pag-overthink ng maraming bagay alam niyo yung ano, paralysis of the analysis na sobrang kakaisip ng mga uh, possibilities eh hindi na siya nakapag-decide. <laughs> Oo. So, nadidelay yung kanya pagde-decide and alam niyo na delays are lost time. Lost opportunities. So, let's see your and also itong king of swords as your challenge maaring ito china challenge ka na magkaroon ng mas sharp mind no um logical thinking in a way na mas practical para mas madali kang makapag-decision let's see your opportunity wheel of fortune mm, you have the opportunity to move on to move forward to go to your destiny to fulfill your destiny. It's like a uh, a shift, no, a change in your situation. So, kung medyo naging magulo yung situation mo in the past, this week, gusto mo talaga na may katahimikan, no, maging kalmado lang ang paligid mo. And I also see you na focusing on your future. Oo. So, para makapag-focus ka sa future mo, maganda na alam mo kung ano yung i-assess mo yung situation mo sa present moment. Kasi yan yung merong, uh, yung present moment mo, yan yung magdidictate ng future mo. So, kung magulo yung present mo, malamang magulo rin yung future. Kaya nga yung past na yun, hiniheal mo na siya. Para nga yung present moment mo, cleared na, cleansed na. And, alam mo na kung ano magiging future mo kasi maayos na yung present mo. Oh, ang ganda oh. This is your blessing, the nine of cups. Happiness, fulfillment. Oo, oh, oh, wish fulfillment. Maaring in the future, no? Oh, meron kang mga wish na matutupad. It's like satisfaction. Alam mo yung feeling na, wow, buti nakuha ko yon Buti nagawa ko yon And you are reaping the, the rewards. Yes, of your hard work. Mm, mm So it's it's like success for you. So that's a blessing for you. Let's see in what area of life. Fourth house, family, no? oh maaring iba sa inyo, you will have a better relationship with your family. Yung iba naman pwedeng meron kayong mafofulfill na wish para sa bahay nyo. may mabibili kayong gamit, mabibili kayong ari-arian, properties you have the moon in Leo in the fifth house. Appreciation. I see someone na uh, maaring nagkakaroon ng interes sa um, I think nasa sayo yan, If you want this person na bigyan ng chance, kasi pwedeng nasa early stages of a romantic connection to na you are trying to get to know each other. I think this is someone na nasa circle mo, like a friend or friend of your friend. I also see na meron kang mga talents and skills na mas i develop mo pa. Mm -mm. You have Mercury in Taurus in the second house. Meron kang uh, talents na maaring madidiscover mo, lalo na kung may kinalaman sa communication, public speaking, writing content creation yeah yun yung mga madi discover mo or anything related to finances let's see what else kasi parang dati ayaw mong subukan mm -mm. so possible this week you will try oh wow speaking of your destiny diba nabanggit ko yan sa inyo kanina Uh, you are facing the future with excitement as you follow your dreams and embracing your passion. Mm. Pinafollow mo na raw ang iyong dreams. You are facing your North Star. Dinadirect ka sa life's purpose mo. Sa relationship naman, yung iba sa inyo, meron kayong very intimate connection with someone. So, there's so much passion in this romantic connection. So, kung kayo ay kasal na in a relationship, mas lalong magiging mainit ang inyong pagmamahala ng iyong person. <laughs> But if you're single, I see na maaaring merong attraction no around you na pwedeng medyo maging mabilis sa mga pangyayari, no? mapunta agad sa intimacy. So, of course, nasa sa inyo pa rin yan, mas maganda na mas kilalanan niyo yung tao bago kayo, bago nyo i-open ang inyong sarili sa kanya. Okay, so that is your reading, Gemini. Thank you so much. Bye.